So welcome back mga ka-DIY Love. So today's video mga kapatid, sis nang ilog na po yung isa natin. So abangan. So yun po mga kapatid, no? So nangilog na po yung isa nating pair. So yan po, may isa na po tayong pailog. Yan po. Yan. So si Blue Bar at si Checkered mga kapatid, no? So sana maganda yung nila ilabas at sana okay yung ilog nila mga kapatid, no? So check din natin yung isa nating breed yung breeders na dalawang white, no mga kapatid. So yung dalawang puti mga kapatid. So tara check natin. So ngayon this video mga kapatid, marami po tayong gagawin. So maglilipat din tayo ng inakay, yung merong ring mga kapatid, no? So yung may com ring, lilipat din natin yung ngayon mga kapatid, para na rin maayos na rin natin yung isang kulungan mga kapatid. Dahil ang gagawin ko na po is gagawa na po tayo dito ng yung lalagyan ng mga breeders mga kapatid. So marami po tayong gagawin, marami po tayong plano dito sa ating loop, dahil binabala ko po gagawa po tayo ng self-training series at self race series mga kapatid. So yun yung gagawin natin. So abangan natin yan sa ating YouTube channel mga kapatid, dahil maganda po yun yung gagawin ko pong content mga kapatid. Dahil yung mga warriors natin na nauna wala pong ring, kaya baka di po yun kasi pwede sa sa mga club kung isasama natin sa pag-training at pag-race mga kapatid, no? So ang naisipan kong gawin mga kapatid is na lang, self-training and self-race mga kapatid na series. 4 series yun na tatlo mga kapatid. So abangan natin yan sa channel natin, at magiging road trip na rin din natin yun mga kapatid, sa pagiging magkakalapati at sundin mga kapatid. So other day siguro kapag nakabili na ako nung gagamitin ko para dun sa T-boxes, gagawa na rin tayo ng training box mga kapatid. So yun yung mga update natin dito sa loop. So umagang umaga mga kapatid, so marami yung ating paligid. So linisan ko po yun mga kapatid, para maging malinis po yung ating loop at wala pong sakit na dumapo dito sa loop natin mga kapatid. So abangan natin mga kapatid. So happy 400 subscriber na rin sa atin mga kapatid. So more subscriber to come mga kapatid, no? So shoutout na rin sa mga fancy vlogger dyan na marami po sila Punong si Punong Ministro at marami pa. So support po natin yung mga YouTube vlogger na fancy ng Kalapati mga kapatid. So break na po. So ayun na mga kapatids, tapos na tayo maglinis sa paligid natin, no? So tapos na rin lahat mga kapatids. So doon, so yung focus, so nag-focus mga kapatids. So yan, so ito yung unang batch ng may com ring sa atin mga kapatids. So papansin nyo, unang batch po natin yan ng may com ring mga kapatids. So may ring silang dalawa. So unang sampa natin yan sa loob mga kapatids. Isasampa na natin sila dito, at para may ready na rin at maturuan na rin magtuka-tuka mga kapatids. So sundin kasi is ayusin natin tong loft para maayos din yung ating kalabasan ng ating mga video mga kapatids. So para hindi nakakaya sa mga bashers, dahil hindi natin maiwasan yung mga bashers mga kapatids. So ready na rin sila mag-viewing mga kapatids. So itong mga binu-viewing natin is ililipat rin naman natin dyan mga kapatids. So isasabay na rin natin na i-viewing sila mga kapatids, no? So pang 4th day na nila. So 1 to 2 weeks natin yun gagawin mga kapatids, para maging
ano natin, yun yung sistema ng ating loft mga kapatids. So para maging masanay sila sa ating loft mga kapatids. So masyadong mga brightness. So yan. So medyo maaraw na. Ayan po. So isang puti at isang blue bar mga kapatids. So unang sampa, napansin ko kasi na hindi na sinusubuan mga kapatids. At para maturuan na rin natin, at tara, samahan niyo ako mga kapatids. Sasampa na natin sila mga kapatids. Mga kalapatids, yan po, nasampa na natin yung ating dalawang may ring, may comb ring mga kalapatids na inakay. Yan po, unang sampa nila mga kalapatids sa ating sa mga stock loaf na stock bird natin na loaf. So yan po, unang sampa si puti at si blue bar. Yan, so mag-viewing na rin tayo, umpisa na natin. Baka ngayong araw din mga kalapatids is magbubukod na rin ako ng mga breeders para maumpisan na rin natin yung pagpupurga sa kanila at may ready na rin sila sa next breeding mga kapatids. Yan po, yan si puti at si blue bar, mapapansin nyo may ring. So naka AU yan mga kapatids na comb ring. So iyan yung siguradong may sasampa natin, pero old bird category siya, hindi siya young bird category mga kapatid. So yun yung isa sa so matindi yung labanan dun sa old bird sigurado mga kapatid. So itatry pa rin natin yan sa dadating na panahon mga kapatids. Yan, so dito din yung cock natin. So tara, ilabas na natin yung mga i-viewing natin at para na rin natin at matapos na rin tayo dito sa ating loft. Balik na lang ulit tayo mamaya. Update ko kayo mga kapatids. So yun mga kapatids, natapos na natin nilagay sa taas yung pang 4th day na viewing nila mga kapatids. Yan po, yan po sila. So yung iba umiiyak pa po mga kapatids. Yan po, pumasdan sila mabuti. Yan po, malinis na dito mga kapatid. So yan po, nag-uumpisa na sila mag-weaving at mamaya bababa na rin natin sila para matapos. So di ako nagpakawala ngayon mga kapatid, gawa ng malakas yung hangin dito sa paligid namin. Yan o, mapapansin nyo, malakas yung hangin. So pangit so maganda yung nabababad yung mga kalapati natin sa araw para maging malakas yung katawan na resistensya nila sa init mga kapatids. So yan, so puwat tayo dito na gawin mga kapatids at silipin yung mga ating kalapati. So yan so naka na rin yan si White. So nakaupo na rin mga kapatids. So paitlog na rin yan ngayon o maya maya mga kapatids, dahil kahapon nung mga bandang 5, 6 mga kapatids, nangitlog yung isa nating pair mga kapatids. So baka itlog niya ngayon mamayang gabi yung isa mga kapatids. Yan po, so after 1 week mga kapatids, nangitlog din sila mga kapatids. So yan, so dito dumapo tayo dito sa gawing fly slope. So yan mga kapatids, yan po. So hiwalay ko na po yung dalawa, mapapansin nyo to, hiwalay na rin natin yan kasi yung inakay na hindi na rin nila sinusubuan. Tapos ito next natin to, hiwalay na rin natin yan sa susunod na araw dahil hindi na rin sinusubuan ng mga nanay. Yan, so ready to sampa ng mga yan mga kapatids.
So, nagbabalik tayo mga kalapatids. So, kumuha na po ako ng tubig na may asin mga kalapatids. Yan po. Para magpaligo po dun sa mga binubiwing natin. Yun po sila. Ayan. So, ibabalik na po natin sila sa kulungan at papaliguan na rin natin para mapreskuhan sila at malis yung init sa kanilang katawan. At para di sila may heat stroke ng ating sa mga katawan nila mga kalapatids, no. So yan. So tara, samahan nyo ako mga kalapatids at iano na natin sila at paliguan na rin mga kalapatids. So babalik. So yun mga kalapatids, tapos natin na yung ating mga young birds po. So yan po sila lahat. So mainit dito sa aking kinalalagyan mga kalapatids. Yan o. So kung nasisilip nyo mga kalapatids, yan po sila. So may nauna ng yung bagong sampa natin na kalapate. Siya po yung naunang naligo dito. Ano, bagong ligo mga kalapatids. So yan, sumusunod-sunod na rin yung iba mga kalapatids. So ang hangin dito sa amin ngayon mga kalapatids, yan po. So okay naman sila lahat. So yan, nag-iisa-isa na silang naliligo mga kalapatids. So tingnan nyo mga video. Tignan natin. Yan o, sarap na sarap. May asin po yung nilagyan natin na paligo nila mga kalapatids. Ayan. Kita nyo. So 10 yan. Ayan po. So pang 4th day. Day 4 nila sa pagpapaligo mga kalapatids ay pagpapaviewing. Ayan. So that's it mga kapatids. So hanggang dito na lang yung ating video mga kapatids. So kung nagustuhan mo itong video, i-like mo na mga kapatids at mag-comment ka na rin. At always remember mga kapatids yung ating para po sa 1k subscriber. So naka 400 subscriber na tayo. So malapit-lapit na rin mga kapatids. So hanggang dito na lang yung ating video. So yan po yung paligid natin, ang init, over brightness. So kasi nakatutok dito. So hanggang dito na lang yung ating video mga kapatids. So that's it mga kapatids. Peace.